pag may ice cream. Sarap. Gawin nyo na. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Good morning po sa lahat. Good morning! Meron akong nabiling Fortable Rechargeable Battery Juice Blender. Ayan siya. So, i-unbox natin para makagawa tayo ng smoothie drink, banana drink. Kasi meron akong natirang mga saging na malapit na mabulok. So, gagamitin natin ang vanilla ice cream. Sasamahan natin ang vanilla ice cream. Tapos, milk. Ayan. So, ito na yung unboxing natin. Itatry natin siya. I-review natin kung worth it nga siya. Pwede siyang dalhin kahit saan. Very handy. Ayan. Ayan. Meron ditong power on and off dito. Tapos, syempre, hugasan muna natin. Pag nag-jogging ka, makicharge ka lang doon sa sa tindahan, magbe-blend ka na lang kung anong gusto mong i-blend. Gagawa ka ng smoothie na gusto mong smoothie drink. Katulad ngayon, meron tayong bananas na mapasira na. Ayun na, kulay na napili ko. Kasi yan ang favorite color ni nanay. Purple. Tapos ito yung wired. Ayun. Tapos, so mga gagamitin mo pala, okay na to kasi, ano naman, ayan. Meron siyang strainer sa loob. Paano ba ito? Diba? Ayan, strainer. So, ayan, hugasan muna natin. Ang gagamitin natin smoothie drink ay banana, saging na malapit ng mabulok para mapakinabangan naman. Bumili ako kahapon ng ice cream, hindi nakain. Vanilla flavor. Para naman masarap pag may ice cream. Tapos, milk. Hindi ko na ipakita. Ayan, milk. Yun. Tapos, may piniprepare si nanay na ice. Para medyo malamig. Okay, guys. See this preparation. And I hope you like this video. Please like, share, and thumbs up. Sorry nga pala na wala ako bigla sa YouTube, sa pag-upload sa YouTube na. At nahirapan akong makahanap ng mga i-content. Ayun, tapos busy na rin. So, yan na guys. Ito na yung gagawin natin.
matigas na siya. Hindi niya na kaya. Let's ka. Kasunod. Diin mo lang. Tagalan mo. Lobat nga. Wala, patay na. Sorry naman, nalobat. Kala ko full charge. Ba't ayaw? Naloko na. Naloko na. Sus. Pangit pala yung review. Wala, ayaw pa din. Lobat kasi. So, hindi siya gagana pagka naka-plug. Ayaw na. Pagkananggal. Yun, gumana na. Kailangan charge mo na ito. Charge mo na yan. Okay, so let's wait for 10 minutes para ma-charge natin to. Okay. Ganun talaga. Ayun! Sa wakas, gumana! Oh, diba? So cute. Sabi lahatin na natin. Full! Nga, lobat ulit. Kailangan pa talaga ng charge nito. Pinakamatagal. Sandali lang. Okay, yeah. Siyempre, meron tayong straw. Wait, kukuha ako dito ng straw sa taas. Oh, diba? Tapos may mga chunk pa. Yan. Yeah! Ayan na. Ito na siya, guys. Masarap pala pag may ice cream. Sarap. Gawin nyo na. Yun lang. Paid lang kami sa pagbablend kasi nga lobat pala. Yun lang, guys. Thank you. See you ulit sa next vlog.